share, comment, and click notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga vlog. Thank you! Ayun, ayun o, andito tayo ngayon sa isa sa pinakamagandang tourist spot dito sa aming lugar, dito sa aming barangay. Alright, ayan o, yung aking anak o, tuwang-tuwa, mga bata, ang saya nila dito. Lamig ng tubig, pwede mo pa siyang inumin kasi bihira na yung dumadaan na tao doon sa bandang taas, pero pwede ka umakyat doon sa taas, maganda rin doon, maganda yung view, malayo yung matatanaw mo. Ang sarap dito maligo, ang lamig ng tubig lalo sa umaga, nakaka-relax, talagang tanggal yung stress mo kapag nandito ka, malilimutan mo yung mga problema. Yehey! Yung may nagbaon ng pagkain, kami ang nangunang kumain. Oh, hindi amin pagkain yan ah. Doon sa, oh, yun yung may-ari oh. Oh. Halika na, kain na. Kahit hindi akin pagkain to. Kanila yan? Ah.